Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tago! And Tita Tanya Chinita. Guwapo at ma-effort si Carlo. Si Pedro naman, napakapangit po pero maperan naman. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood ng radyo sa programang Ay, grabe mga katas ng nakalipas. Hello po, ako po si Maureen ng C5 Taguig. Grabe to si Maureen. Single, pretty, and sexy. Malakas ang sex appeal. Front desk po ako sa isang hotel sa may BGC. At opo, maraming pong nanliligaw sa akin. Personal man o chat. Kaya ginagamit ko po yung ganda ko, sinasala ko ng maayos. Kasi alam ko naman na kayong mga lalaki, gusto nyo lang sex. Gusto nyo lang matikman ako. Kaya sinasala ko po, maigi. Si Pedro nga po ay negosyante. Pero napakapangit po. Ulit! Grabe kayo! Si Carlo naman, negosyante din. Ay, si Carlo naman po ma-effort. In fairness, gwapo po. Parehas naman po silang nag-e-effort sa panliligaw, iba't ibang style. Kaya ang hirap po pumili. Ay, nahirapan po talaga ako kaya tulungan nyo na lang ako. Dito na nga po nagsimulang tumagas ang mga katas ng nakalipas. Mars, hindi talaga ako sa'yo, Mars. Bakit? Sabihin ko ba? Hindi kasi, Mars, napaka-sexy at pretty mo. Ikaw talagang daming nandigaw sa'yo. Alam mo, hindi mo dapat kainggitan yung mga binigay ni Lord sa atin. Ito yung bigay ni Lord sa akin. Pagpasensya mo ni Lord hindi si Lord ako sa'yo. Binigyan. Oo. Hindi ako binigyan ni Kaya Lord. nga patawarin mo na si Lord. Si Lord nga nagpapatawad, ikaw pa. Oo nga, no. Diba? Charm? Ha? Kayo mga magaganda. Ako hindi man ako natalsikan ng kagandahan. May tumalsik sa akin yung nag-welding pa. Mars, ito yung sasabihin ko
sa'yo. Kaya ka nga napasok sa trabaho na to kasi maganda ka. Diba? Ganito na lang, Mars. Ambagan na lang kami para sa ilong mo. Grabe ka naman, Mars. Maawa ka naman. Grabe ka, Charm. Gusto ko yung yung parang witch. Ano yun? Yung mahabang mahaba. Pinocchio? O ganon. Mga Mars, alam niyo, may tatanong lang ako sa inyo sana. Kasi yung friend ko nag-o-offer sa akin. Magpa-tightening ako. Vaginal tightening. Hala! Oo, kasi daw kapag maskip ka, talagang ilalove ka daw ng boyfriend mo. Kasi alam niyo naman nabababae yung boyfriend ko kaya gusto ko magpasikip. Tingin niyo ba, magbotohan tayo, tatlo tayo. Taas kamay ng yes, magpapasikip ako. Ako, boto ako. Support ako dyan, friend. Ako hindi mo na kailangan magpasikip. Bakit? Meron ako style dyan. Ang ginawa ko sa akin, naglagay ako ng piranha sa loob. At least may kakagat doon. Hindi nakakatawa, seryoso tong inquiry ko. Alam mo na nga may pinagdadaanan ako eh. Bakit gusto mo? Bumuka ka dyan, i-stapler ko yan. Ang dami mong alam eh. Seryoso nga ako ah! O di mapasikip ka doon, ba't ka na nadamay? Alam mo, Mars, kaya walang naliligaw dito. Lagi na lang high blood. Pangit na nga. Ayan, bakit ba yung mga... Kung sino ba yung pangit ba yung high blood? Attitude ba? Alam mo, pasensya mo. Alam mo yung Mars natin. Pero mahal na mahal natin yan. Lagi napakabait niyan. Mars, i-push mo yung pagpapasikip mo. Pero ito, may tanong din ako sa inyong dalawa. Sige na. Madam! Charan! Para kay... Chip, kanino yan? As useless para kay Madam Maureen. Ano? Useless? As useless. Kasi ikaw lang meron, ma'am eh. As useless. Pinalitan ko yung as usual, ma'am. Pakahina talaga ni ma'am. Ma'am, may pagkain ka na naman, ma'am. Tas may flowers, may cake. Hala, saan galing yan? From Sir Carlo. Kay Carlo. Mars, hati-hati. Mamaya may libre na tayong lunch. Oh, Thank you. sana si Carlo nagbigay Thank you, na naman. Bong. You're welcome, ma'am. Ang slice ko dyan, ma'am, ha? Bigyan mo rin ako, ma'am. Papadala na lang kita, ha? Thank you, ma'am. Ito nga, Mars Trixie, Mars Charmy. Tulungan niyo ako magbotohan kung kay si Carlo ba o si Pedro. Di ba si Carlo, gwapo. Tsaka yan, araw-araw nagpapadala ng flowers tsaka food. Si Pedro naman, mabait naman siya. Mars, wag kang plastic. Sabihin mo yung totoo. Si Pedro, Pangit, Mars. Parang bibigay naman. Malay mo, Mars. Busila ka may ba sa Alphard, kalooban? di ba pag may Alphard, ibig sabihin big time. Oh, big time. Tsaka meron pa siyang LC300. Oh. Kaso napakapangit. Talaga? Mars, parang hindi ko na-imagine na halikan ako eh. Parang hindi ko kayang ilaipat niya yung laway niya sa... Grabe! Diring-diri ah! Diring-diri ah! Mars, kasi... Ikaw ba kaya mo yan, Charm, pag ganyan? Ay, oo, ako pag may pera. Go na Pera yan. itong babaeng to. Ikaw kasi hindi mo yan na-experience kasi nga wala namang pumipila sa'yo. Okay! May tumatawag! May tumatawag! Sagutin! Sagutin mo! Mars, Sagutin mo na! oh, sige na, ito na. Hello. Hello. Carlo? Hello? Ay, kumusta? Okay lang, thank you sa sa mga padala mo na. Alam mo, everyday tong gastos mo na. Ano ka ba? Wala yan. Basta para sa'yo, Maureen. I will do anything and everything for you. Nagustuhan mo ba yung flowers? Oo, ang ganda. Kahapon white, ngayon red. Anong... And also the... I-cash mo na lang! The cake, nagustuhan mo rin ba? Oo, thank you. Ice cream cake favorite ko to eh. Yung sa... favorite ng mga friends ko to yung sa Contis. Thank you. You're welcome. Bravo, oo. And by the way, Yes, Mrs. baka wala Anna? ka ng pang grab or pang taxi. Gusto ko kasi safe ka pa uwi pag wala kang, kung gusto mag-commute. Nagpadala na ako sa'yo sa GCash. Padala ko pera sa'yo. Nagpadala ka sa Gcash. Pang mo. Kaya pala may pumasok na 10K. Nagtataka ko ba? Kala ko That's for you. That's for you. 10K pang grab. Pero wag mong isipin na binabayaran kita whatsoever. Kasi gusto ko lang safety ka. Sagutin mo man ako, hindi.
bibigay ko sa'yo lahat. Basta, may the best man win. Alam ko naman maraming naliligaw sa'yo. Okay? Sana all talaga. Diba, Mars Trixie? Grabe na to. Sana wala. Tayo pa yung nagbibigay ako pa yung nagbibigay sa lalaki ko. Ito, buhay na buhay. So, by the way, I have to go kasi I still have a business meeting. Thanks, Okay. thanks. Take good care and I'll see you one day. Salamat ulit Thank you. Bye! Mars, grabe na yan. Mars, nanliligaw pa lang yan Grabe na yan, Mars. Nanliligaw pa lang yan. Tingin mo. Ay, check na check sa akin yan. Sige, sa'yo Mars Charmy. Check na check! Ano, magpapasikip ba ako ng kifi? Ng kifi ko? Sige, tara, samahan nga kita. Naiinis na ako sa'yo eh. Ang haba ng hair ko, di ba, Uncle and Tita? Napaka-consistent po ni Carlo. Araw-araw talaga yun. Ito naman si Pedro, abay, tumatawag din po everyday at hindi nagpapatalo. Kasi alam niyang matindi ang kompetisyon. Hi, Ma'am! Sir Bong. Uy, ang ganda niya na, flowers. Cheap, flowers, tapos pagkain. Kanino galing na naman yan? Baka sa'yo yan, Mars Trixie. Oh! Hey, Mars Trixie na yan. Of course not! Ganon! Kawawa naman kaibigan ko, umasa na. Ma'am, para sa'yo from Sir Pedro. Kay Pedro, Mars, ayun yung Pedro. Tignan mo, mas malaki yung bulaklak. Gusto ko kay Sir Pedro, Ma'am, kasi may... Pedro? Pedro. Yun nalagay niya, Ma'am, letter A. Letter A, Pedro. Saka may TAFE siya sa akin, Ma'am. Ha? May TAFE. May TAFE? Magkano TAFE niya sa'yo? Binigyan ako 250. Ma'am, Ma'am, ang slice ko dyan sa cake, Ma'am. Oo, walang problema, Mars. Mars, grabe ka na. Bakit? Hindi rin nagpapatalbog yung Pedro Kaya na yan. nga Mahal na eh. mahal ka rin pala niyan. Pero tinan mo, mas maganda yung flowers, tsaka yung cake mas mamahalin. Grabe, Caramia. Ayaw mo ba doon sa binigay ni ano? Wala akong inaayawan sa dalawa, kaya lang, sa itsura talaga nagkakatalo eh. Pero at least... Nakita mo ba sa Facebook yung itsura ng... Ayan, Tingin tingnan na. mo, tumatawag. Ano, tumatawag? Mars, ready ka na makita? Mars, kuha ka ng, inom ka ng ng Bonamine, baka masuka ka. Grabe na. Tingin. Oh, Mars, ayan. Hello. Hello, natanggap mo? Oo, thank you, Pedro, Okay lang. Salamat. Gusto mo yung flowers? Oo, ang ganda. Thank you. Mas maganda yan sa binigay ng Carlo na yun eh. Mas mahal yan. Nakita mo pala. Oo, in-story mo eh. Ba't pag bigay ko, hindi mo in-story? O, yun yung story ko. Baka lang hindi mo nakikita o kaya bahina yung signal mo. Asan ganun ka ba? ngayon? Dito sa business ko. Tapos, yung cake pala, mas mahal yan dun sa binigay niya na cake. Oo, mahal nga to, Karamiya. Nagustuhan mo? Titikman namin mamaya. Okay. Sige. Padala rin ako ng pera sa'yo. Tanggap mo ba? Wala pa. 11. 10 yung pinadala niya, 11 yung sa akin. Mars, Mars, yan baka- naman ako sa butal. Nilamangan niya talaga, Mars, no? Napaka... Butal. Thank you. Salamat Salamat, Pedro. Oo. Nagustuhan mo ba? Oo naman. Thank you. Sige. Parang hindi mo nagustuhan eh. Parang mas gusto mo yung kay kay Carlo eh. Paano mo nasabi? Yung reaction mo, parang wala kang gana eh. Nung binigay sa'yo eh. Nakikita ko, nararamdaman ko. Mars, tigilan mo ko. Masaya mo na. Kuhang-kuha ni Pedro
yung galit ko, Mars. No, Ay, hindi mo gusto yung minigay ko? Hindi mo trip? Kasi mas gusto mo yung kay Carlo? Ano ba talaga ako sa'yo? Ano ba talaga ako sa'yo, Maureen? Mars, ano ba yan? Nanliligaw. Sige, Pedro, may gagawin pa kami, Oo, busy Ganyan kami. ganyan ka. Huwag mo muna akong babaan, pero pag siguro yung Carlo na yan, kahit isang oras kayo mag-usap niyan, ako, wala pang 10 minuto, gusto man akong babaan ng phone? Anong klase ka? Hindi lang pangit, may topak pa, Mars. Mars, kung ano itong galit ko, Mars. Mars. Hello? Sige na, bye na. Ibaba ko na. Hello? Mars, delikado ka naman. Delikado ka nun, Mars. Mars, bakit gano'n nung nagpa-ulan si Lord ng mga mga diferensya sinalat? Naputalat sa kanya. Nalilito po ako, Uncle and Tita, dahil parehas po sila talagang napaka-effort. Si Pedro, kitang-kita agad yung red flag, kahit nanliligaw pa lang. Napakapangit na nga, seloso pa po. Hindi pa nga kami. Si Carlo naman, hindi namin makitaan ng red flag kasi gentleman po at saka ay, naku, ang hirap talaga. Hindi naman sa minamadali kita pero I love na-surprise ka ba? Oh, hindi. I love you too. Akala ko ito sa malaking kalokohan. Sinasagot na kita. Na-surprise ka ba nung pinuntahan kita dito? Sa hindi trabaho mo? Lagi mo naman itong ginagawa pero dahil napag-isip-isip ko na, Carlo, ikaw na yung sinasagot ko. Talaga ba? Tsaka botong-boto sa yung mga kaibigan ko sa trabaho. Yes! Di ba, Char? Ayoko dyan kasi Carlo, wala akong tape. Biyaan mo na yan si Bong. Huwag kang mag-alala, brother. Bibigyan na kita soon. Pero, Maureen, ayokong mapilitan ka lang. Alam ko marami akong kakompetensya sa'yo. But I understand. Maganda ka. You're sexy. And, higit sa lahat, gusto ko sabihin sa'yo na mahal kita at naiintindihan ko yung trabaho mo bilang isang front desk. Kailangan mo entertain ng mga guests. Anong gusto mo ba sabihin? Gusto ko lang sabihin sa'yo na mahal kita and mahal nga din kita. kung ano man yung gusto mong tahaking career, I'll support you all the way. Grabe talaga si Ado. Sana. Sobrang green. Bye! Ayoko talaga dyan. Bye! Walang tip. Bye! Sobrang green flag lahat. So I love you and I hope you enjoy. Thank By the you, way, girls, nagpabook na ako ng buffet para sa inyo. Buffet? Yeah. Hindi na ako sasama. Gusto ko mag-celebrate kayo mga babae. Hala, grabe na talaga. Abay kami sa kasala bridesmaids. Of course, of course. Thank you. Oh, hindi. Ito'y isang panaginip lamang. At nalaman nga po agad ito ni Pedro. Sir, bawal talaga, sir. Di, bitawan mo ako. Ma'am, pasensya na ma'am. Ayaw kong papasukin. nangyari, Kuya Bong? Nagagalit, ma'am eh. Pedro. Uy, yan pala si Pedro. Mars, pigilan mo yung dyan mo. Mars, pigilan mo si Kira mo. Mars. CR lang muna ako, Oo, Mars. sige, Mars. Ako na dito bahala. Pedro, ano meron? Nagpa-set up ako ng buffet para sa inyo dito sa Bakit ka hotel. nagpa-set up? Para celebrate. Di ba? Celebrate ng ano? Para sa atin dalawa. Bakit tayo May magsa-celebrate? flowers dyan, oh. O, anong meron? Bakit? Ano gusto mong flowers? Corona? Marami dyan. Nagpadala ako yung Hindi may ako- sash. Anong meron, Pedro? Sagutin mo na ako. Tagal ko na ng ligaw. Dami ko nang binigay sa iyo eh. Hindi mo ko sinasagot. Sinabi ko ba bigyan mo ako?
Bakit mo sinusumbat yung mga binigay mo? Ha? Kapal lang mukha mo. O bakit? Dahil may Carlo ka na? Ha? Oo! Ha? Oo! Kami na ni Carlo! Ano? Para tumigil ka na! Naiinis na ako sa iyo! Pumunta ka ba dito sa trabaho? Sa trabaho ko pa magsaskandalo? Gusto ko lang naman mahalin mo ako eh. Kuya Bong, pakialis na to. Paki-assist na palabas ng hotel. Sir, tara May sir. mga kliyente Bitawan mo ako, tayo huwag mo akong eh. anuhin. Huwag mo akong galawin, bay. Ha? Ano? Umalis ka na. Di ako alis dito. Sagutin mo na ako. Kasi, grabe ka. Ang dami ko na binigay sa'yo ah. Tapos kaganyanin mo ako. Ha? Sinabi ko bang bigyan mo ko? Ikaw nagbibigay nun. Ikaw ang nakikipagkompetensya sa mga manliligaw ko. Ikaw ang nililigaw. Inutusan ba kita? Umalis ka nga. Umalis ka nga. Alam mo, napakapangit mo na. Pangit pa ng ugali mo. Kaya umalis ka na. Alam mo, umalis ka na. Sorry na. Umalis ka Sorry na. na, hindi. Sorry na. Sorry na. Ano? Napaka-possessive mo. Hindi pa nga tayo. Paano kita sasagutin? Ha? Ang lakas ng toyo mo. Nagsiselos ako dun kay Carlo eh. Nagsiselos din naman tayo. Ba't ka ganyan? Ba't ka ganyan din? Parehas lang naman kami gwapo ah. Umalis ka na. Umalis ka na hanggat hindi pa kami tumatawag ng security. Sige na. Huwag mong gawin sa akin to. Wala. Maureen! May karapatan ako dahil hindi naman tayo umalis ka na. Umalis, Kuya Bong, pakibit-bit. Tara na, sir. Kuya Bong, Maureen! Bayaran mo ako! Maureen, bayaran mo ako! Isusuli ko lahat! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!